Good morning everyone! Welcome back to another vlog. Day 2 na ng ating Singapore trip and currently we're walking dito sa Red District nila. Red District. Tahimik na. mga ganon. Basta na-explain ko na yon sa previous na vlog ko. And pupunta na kami sa may bus stop. Malapit lang. Sobrang lapit lang ng bus stop dito. Mga isang daan lang. Mga isang ganyan. And of course, kailangan dala natin yung ating EZ-Link. Kasi EZ-Link is life dito sa kanila. Kailangan natin. And tomorrow, I guess, puro libre yung pamasahe dito. Lilibre ko lahat ng Singapore yan para sa birthday ko. Hindi, Singapore Day kasi. Kaya, free lahat daw ang pamasahe. So, pero kailangan pa rin siguro natin to. Parang pass niya, ganun. Pero walang mababawas, ganun. Sabi ko lang na EZ-Link is life. Nawala ko yung EZ-Link ko. Eto, nakaganito kasi si Mac. Ako hindi. Nagsintas ako ng sapatos ko dun sa bus stop na una namin. Umupo ako, iniwan ko yung phone ko dun sa upuan. Tapos ang kinuha ko lang pagtayo ko yung phone ko. Hindi ko na nakuha yung EZ-Link ko. So, wala. Instead na makakaalis na kami, anong oras na? Diba? Wala na. Nakaka-genius. Sayang yung laman nun. Bumibili na naman ako ng card, guys. Kasi ang talino ko. Nakakaiyak. Syunga lang, te. Guys, nang kakainin namin sa park. So, ito yung mga food nila. Mga kami ng noodles. Ito. So, ganyan. Ayan. Mga food dito. Bongga yung chicken nila. $2 lang. Abong. Tinake away na namin siya, guys. Kasi kakainin namin siya sa park. So, magkano yung binayaran mo? 740. Oh, 740 lang. Samantalang yung mga kinakain namin noon ng $66 or $8 na. Diba, bongga na. Drinks. Drinks pala. Ano yun? Lemon tea lang sa akin siguro. Or, wala bang bottle? Ganun. Bili kami ng drinks, guys. Lime juice. About lime na lang sana mga... Lime. I think can I finish the pineapple to lime? Yeah. Sorry. I'll just take the lime. Ay, ganyan. Tapos, ano lalagay nyo? Nakabote-bote na siya. Lime. Tapos, 150 lang siya. Tapos, soya. Milo. Ito na tayo, guys, sa papuntang Henderson Waves. Ayan lang naman yung aakyatin. So, dahil late na tayo, di ba? Buti na lang late tayo. Di na kami pupunta sa Mount Faber. I-reserve natin yun sa next na pagpunta ko dito. Gutom na din kasi ako. Kaya bumili na kami ng food and then we'll just eat na lang sa park. Ganito lang naman yung mga gusto ko, guys. Yung mga park, mga ganun lang. Chill-chill lang. Universal Studios, kung tatanungin nyo, hindi kami pupunta doon. Hindi ganun yung mga bet namin na pasyalan. So, hiningal na ako, besh! Ganito yung mga pang leg work. Naka rubber shoes naman ako, so, carry boom boom. Siya naka sanok. So, doon kami galing, guys, and ito yung papunta naman ng Mount Faber. Pero dito tayo dadaan kasi pupunta tayo Henderson Waves. Ayaw ko nang pumunta doon. Hiking talaga ito. Hindi ako nakapag-prepare para dito. Sana natin. Pa-cable car. So, lalakaran natin yan hanggang doon. Ayaw.
walking dito guys kasi parang hindi masyadong mahirap lakarin itong ano nila, itong board. Tapos malamig. Dito tayo. Kain tayo dito. Dito na kami kakain. Gahanap lang kami ng papastuhan namin para kumain. Kain tayo guys. Meron ako dito chicken fillet with egg. Tapos ano, sausage with seaweed. And then pancit nila. Tapos yung chicken with egg naman sa kanya. Tapos ito yung, ano to, Milo? Grass jelly. Ha? Grass jelly. Grass jelly. Tapos ito yung lime juice naman. Kain tayo. Dito na kami guys sa forest walk. Punta tayo Yan. sa Ano, umuulan na. Sumilong nga kami dun sa may malapit sa nila. Alcove Mansion. Dito na kaya tayo shortcut. Shortcut. Don't do this at home. Tingnan, don't do this at home. Only for the Filipinos. Kasi baka may Singapore yan, ma. Oh, yeah. Yan. Gusto ko yung mga ganito lang walking. Ganyan. Naihina ako. Tapos may toilet daw dyan. Sabi ko, magkano ba? 5 piso. Filipino. Ito yung CR sa park nila guys. Diba? Bongga. Tapos may full size mirror pa. Hiya. Stairs again mga kapatid. Medyo nakakatakot siya. Actually, nakakatakot nga. Kasi may balete dito. Hindi ka. Stairs na naman. Kumbaga sa, ang tawag din sa Baguio. May Ang tagal yung pinigure out kung ano daw yung haunted, ano, sa Baguio. Haunted mansion, haunted house, haunted hotel. Diplomat hotel, yung ano, horror stories doon. Nakakatakot, ano yung naririnig? Naririnig niyo yun? God, it's kinda scary. Ayan na guys. Hello? Makatakot nga. Ito na po yung pupuntahan natin. Pwede bang pumunta dyan? Makatakot naman. State property, sabi eh. Reserved for future development. Oh. Mukhang ano nga to. Pang-hunted. Tada, hagdan ulit guys. Sinasabi ko na sa inyo. Pag pupunta kayo dito, mag-prepare kayo. 2 weeks, nag-workout na kayo. Nakakapagod ah. Ito na guys, yung garden nila. Purple na naman yung bougainvillea nila. Maganda din pala. Okay, nice. May trivia si Mac para sa lugar na to. This is the, anong lugar to? Terrace Garden. Tapos, anong trivia mo din? Diba yung mansion doon? Yung parang for development, sabi. Yung mansion na yun. Isang exporter, tapos businessman dito sa binigay sa kanya itong lugar na to. Parang ito yung pinaka-garden ng bahay niya. Pinaka-garden. Grabe naman. Pero ang ganda guys. Ngayon ko lang na-appreciate ang purple or lavender na kulay ng bougainvillea. Ang ganda pala. Kasi dito napansin ko yung mga footbridge nila, ganun, yung mga tabi ng daan. Puro purple yung mga bougainvillea na tanim nila. So maganda. And we're here. Morning guys. Nice view.
basa na ako ng pawis guys kasi sobrang humid ngayon kasi umulan nga. Grabe. Ang init. Tapos mainit pa yung sun, yung parang alam mo yung sun na hindi lumalabas ng todo-todo, ganun. Ganon. So, mahirap siya te. Mamamasa yung damit natin. Basa na yung likod namin ni Mac. Good choice talaga guys, nag-rubber shoes ako ngayon kasi ay nako, or else nagkapaltos-paltos na yung rubber shoes naman, pero yung Converse kasi 'di ba? Masakit yung dun sa igaganyan yung toes mo. So, masakit siya. So, mas maganda kapag ganito yung running shoes talaga para hindi masakit sa paa. Tsaka dito guys, yung mga babae dito, makikita mo naka-rubber shoes sila, naka-dress. Yung mga running shoes talaga, no. Ganun yung fashion dito. Hindi kagaya sa atin na mas feminine yung dating. Mga Filipinos yung nandito na mas maporma. Yung mga foreigner, chill lang. Lahat ng pormahan nila. Ang gaganda. Retouch muna tayo. Lalagay ko is this Tint Me na lip balm sa heart, in heart. Yan. Dito na ako magsalamin. Diba? Napaka-pigmented niya. Easy to bring lang kapag ganitong nagta-travel para ma-moisturize yung lips natin. Nasolo din namin guys ang Henderson Bridge. Kung kailan wala lang tao, tapos natin kami mag-picture. Listen to my heartbeat.